Ako naman, si Stacy, ang inyong travel buddy na makakasama sa pamamasyal dito sa Bolinao. Pero, bago ang lahat, tanungin muna natin kung ano bang tawag sa sayaw na ginawa nila kanina. So, Ate Dia, ano po tawag sa sayaw ninyo kanina? Ang tawag po sa sayaw namin is Mangunguna Dance. From the word Mangunguna, a Bolinao word, means mangingisda sa Tagalog. Yan. And yung costume po namin and dance represents the giant clown capital of the Philippines, which is Bolinao. And yung sinaunang warrior na na-represent ni Bulidita na our official mascot. Wow! Yun pala ang kwento ng sayaw na yon. At alam nyo ba, hindi lang kapistahan ang magandang puntahan dito sa Bolinao. Dahil maraming pwedeng pasyalan dito na pwedeng nyong pasyalan na inyong pamilya at barkada. Kung ano yung mga yon, don't worry, I got you. Tara sa biyaheng Pangasinan! Para makarating sa Bolinao, kung manggagaling ka sa Maynila, maaari kang sumakay ng bus kung saan diretso na ang biyahe nito papuntang Bolinao. Kung gagamitin nyo naman ang inyong mga private cars, maaari kayong dumaan sa mga expressways at kapag nasa T-Plex na, mag-exit sa Ordaneta. Pagka-exit sa Ordaneta, diretsuhin lamang ang daan papuntang Bani, Pangasinan. Dito na matatagpuan ang daan papuntang bayan ng Bolinao.